Iyo, magpapagbajira, ano? Bray! Tats, best ko kay buli na mga tats. Tats, best ko kay itong buli na mga tats. Tuwa pa kayo. Oh, tuloy no. Magulang kuha. Papagyasan. Nagupahayod. Mananagat. Punta sa dito. Ngit-ngit na po itong kalibutan mga tats. So okay lang, basta natin grasya. Last magkipot ang bulinaw mga tats. 20 na lang kilo sa bulinaw. So okay lang, basta makagrasya lang itong mananagat. Makabugas siya puntaan na. Mga tats, so ipalit itong bulinaw. Nagbaha ang bulinaw dire. No? Lit-lit na natin mga tats.